guys, sila pala ang mga cat lady riders. Introducing Lady Rider Jilly at si Lady Rider Anna. Si Madam Anna. Tingnan nyo guys kung paano sila mag-take off. Kung paano sila kabilis mag-take off. So, ayan na guys, nagti-take off pa, di ba? Ang bilis, wala na, iniwan na ako, di ba? Ang layo na nila. Ay,